Chester! Oh, pwede. Saan ka pala? Uy, Ano meron? Balita. may nakakuha akong intelligence report, Chester. Ano daw? Nangyari? Itong Senyor Itik, siya talagang tiwali. Sabi ko na nga ako. Sorry. Sige, sigarilyo ko sa'yo. Grabe. Iwali si Senyor Itik bumaliktad. Kalahin mo yun. Kung ilang beses natin siyang binigyan ng tsansa, Chester, na sumali sa grupo natin. Pangalawa na to ah. Kailangan natin yung harapin, Senyor Itik, Chester. Tara, puntahan Handa mo natin. tayo. Handa mo ang ating mga gamit. Puntahan natin, tara. Senyor Itik. Kahit kailan, Bumaliktad Chester, na naman to. ulupong to. May utang sa akin. Nagsama pa ngayon. Kala mo kung sino matapang to? Kinain lang yung sa dahon, Chester. Labasan mo na yan, pwede. Kahit patay na rin lang. Umpisa na natin to, Chess. Labas mo na, Chess. Mapalad mo. Hindi na ako. Isa, dalawa. Tatlo! Maiba! Taya! Ina! Yes! Oh, pwede. Ayos na. ah. Iniiwa mo na yung panglaga natin. Oo. Nakita ko, nilinis mo na. Kaya nag-iwa na ako para mabilis. Mga Cubs! Maya Paldo, Maya Forest, mga Cubs. Magandang araw po sa inyong lahat. Isang napakagandang araw naman ang binigay sa atin, mga Cubs, upang makapagluto tayo. Gagawin natin ngayon, Chess, lechong kawali, no? Lechong kawali maluto. Ay nga pala. Hoy, bago natin lutuin yan, siyempre, gusto ko muna i-welcome yung mga bagong manonood at mga subscriber. Nakita ko kasi sa comment ko, sa dami na namang nag-subscribe. Tama. Actually, ito, sige, display natin. Yan po. Sa mga bago pa na naligaw lang ngayon, o kaya dati nang nanonood pero baka nakalimutan nyo na mag-subscribe. Oo. Please subscribe, lagay natin dito. Tama. Subscribe naman kayo para tuloy-tuloy lang happy. So, tuloy na natin yung Wedex. Ano na gagawin natin? Sige. Okay. Mga Cubs, hiwain ko na to, no? Hiwain ko sa kalahati para magkasya rito sa ating kaldero. Yan. Uy, ang talim talaga niya. Siyempre, Team Canlas sa knife yan eh. knife to, Chess. Butcher's knife ng Team Canlas from Needle Shadow yan, mga Cubs. Okay. Ingay naman ito. Kaya, dito pa pumarada sa harap natin eh. Nanonood siguro. Hindi pa tayo eh. Tingnan mo muna, Chess. Tingnan mo kung sino yan. Wedex! Sino lang pala eh? Ayun pala. Sa mga Cubs, may nagbalik sa Team Canlas Ay, mga Cubs, yung mga luma nating subscriber, malamang Ayun. familiar kayo kay Tata. Nasang blade. Sa mga Cubs. Actually, Napaka-angas ng dating, Chess eh. Nung kala ko masino eh. Nag-shoot kami dito. Pinaradahan kami sa harapan. Mamaya mga Cubs, meron siguro kaming itatanong
para yung makakasagot. Ang clue tungkol siya sa kay Tata. Oy, maganda yan. Ang maganda premyo yan. niya, Oo. ito na lang Kuya Dex, ito na lang premyo, yung cup mo. Patay Favorite tayo dyan. Wala akong magawa ngayon. Nahuli mo ko yung prompto, Chess. Bigla mong tinuro to sombrero ko. Ang galing mo na yan Kuya Dex, ito na lang. Balik mo na sa dati. Sabagay. Sige. Mamimigay na natin to mga Kabs. Isa sa mga paborito ko pong cup, mga Kabs, ng Team Telas TV. Sige Yun, po. Wala eh. Oh. Mamaya, tatanong natin sa mga Kabs kung ano ang pwede natin itanong kay Tata para masagot ng mga Kabs dito sa cup okay. ni Kuya Dex. So, ilaga na natin to, Chess, tapos papaprito ko sa ito mamaya. Ako na naman. Puputok yun ikaw na lang. Ako na lang eh. Meron tayo kasama ngayon. Ikaw naman iprito dyan. Bigay mo kay Tata. Si Tata magpipito, mga Kabs. No? Bisita ako dito. Ano ka ba? Huwag mo na siya pabayaan mag-explain pa ko lang. Lagyan na natin Ricardo to. Pare, balat kalabaw naman ako eh. Kaya yung mga talsik na yan. Lagyan na natin sa cup Kuya Dex para mapakulo Tara. na natin yan. Okay. Sige. So mga Kabs, ito lagay ko na lang po para makita nyo lang. Lalagay ko lang yung ating bawang, no? Yung sibuyas, ang ating laurel, mga Kabs, no? Paminta, asin, mga Kabs. Magyati ko matika, mga Kabs. Tubig. So, make sure lang, mga Kabs, no, na nakalubog siya. Mawawala ang patis, syempre. Malasang malasa po kagad yan. Salang na natin sa apoy, Chess. Mga Kabs, hanguin na natin to. Yan. Pwede na yan. Mga Kabs, palamigin na natin to. Gawin natin yung shortcut method. Lagyan natin ng yelo. Para mapalamig bago pituin ni Tipsy Tata. Lagyan lang natin tubig para mabilis. Yan. Siguro mga 15 to 30 minutes. Malamig na yan. Tapos prituin na natin. Mga Kabs, painin na tayo mantika bago natin tawagin si Tata. Mainit na to, Ta. Tipsy Tata. Ayun na ba? Tuloy mo na, oh. Dito na. Redex. Sige, Siya na magluto sa ito. kanya. Bahala siya dito. Lagay ko na dito. Hiniram ko yung shield ni Captain America. Dito sa medyo malalim. Alex. Okay, Dex. Tara, balikan na natin yan. Fire na hole! Ay mga Kabs, ahunin muna natin to kasi magde-double fry tayo. No? So papalamigin muna natin. Hindi ko na ginamit yung kalasag kasi tapos na yung gera eh. Hindi na yung sabi. Mga Kabs, papalamigin natin to siguro mga 1 oras. Tapos i-double fry natin muna. Ang second na gagawin natin dito, syempre, popok natin to. Okay? Para yung lutong niya maging solid talaga. Actually, malutong na nga yan, pero mas gusto pa natin lumutong yan. Lagyan lang natin siya ng mga butas-butas. Para mas maging crispy na. Para mas maging crispy yan, syempre. Ta-transfer natin ulit yung Tipsy Tata to. Ito na naman to, second frying. World War II na Okay. Banata! Mga Kabs, ito na World War II. Ito na mga Kabs, ang World War II! Yun. Second frying. Okay, ganda. So yan mga Kabs, pangalawang frying na po ni Tipsy Tata yung ating isang kawali. Roll the montage.
Ta. Lutong na. Kuya Dex, luto na Sige. yan, no? Ahunin Angat mo na na. natin to mga kabs. Okay, tirahin na natin yan. Tirahin pa ng iba. Okay, let's go. Let's go! Galing ni ano, Tipsy Tata dito. Sanay ako sa labanan. Yan naman, oh. Masarap po. Okay. Excited na ako. Mga tana, mga katipsi. Mga na po mga Kabs. Kain na po. Siyempre, sama natin ngayon si Tipsy Tata. Hey, nandito tayo ngayon sa Magandang araw kagubatan. po, mga kabs. Hey, siyempre, at bago natin simulan, Chess, ang rule number 1. Ay, oo nga pala. Anyayahan muna natin ang lahat na nanonood ng Team Canlas TV. Anyayahan mo sila, Tipsy Tata. Subscribe naman, ta. Mga kabs, sana bisitahin niyo yung channel ko. Kung gusto niyo ng mga ibang pulutan pa, pwede din namang ulamin. Kahit Oo. Saka, no? Banding moment sa mga tropa. No? Dati natin kasama si Tata sa Team Canlas TV. Kaya Yes. lang pag pandemya, Mm. hindi siya nakalis sa Siya kanila. nakakaluwas. Rule number 1 muna. Dapat mo na. Chess, rule number 1. Ito yung maganda dito sa ano, Team Canlas Op, TV. Laging one. Eh mga kaibigan tayo Number lumilipad. one. Ito ang ano natin. Sige, banat. Chess. Sige, banat Buksan na. natin to, ta. Yes. Tayo sa Tito Beer. Paano mabuksan to? Eh, pang Ano, hindi mayaman ka eh. marunong. Ay, ganyan pala yun. Okay, easy open can. Cheers Okay. na. Salud. Cheers. Salud. Salud. Magandang araw mga Cubs at mga katipsi. Banat! Sarap talaga ng Tito Bin. Smooth. Ay, kung nagtataka kayo mga Kabs kung bakit may salud, yun po kasi ang tawag sa cheers ng Tipsy Tata. Oo, yun pala yun. Salud. Ayos, ayos. Op, bago natin Anyway. banatan yan, meron tayong nasing marimla. Yun naman. Oh, yes. Tapos mo na ang bahaw, Chess. Opo, minalanggam na yung bahaw natin. Ay, bahaw. Masarap yung bahaw. Ito na yung Bahaw. pinagbabaan na technique. Umpisa na sa bisita. Yan. Oo, Yung may mga eh. ano tayo kaibigan lumilipad. Salamat, kamahalan. Para sa para Dagdagan pa natin yan. bigyan mo kagad ng isang bitaw si Tipsy Tata Kuya dyan. Dex. Yan. Yes. Yes. Iba yung kanin nyo dito. Ah. Bitawan natin ng marimla. Puting-puti. Oo, malamig dito ta. Ganda ng surroundings, oh. Giniginaw talaga bahaw dito. Malamig ang kanin. Sa Team Canlas TV. Okay. Yes, Wow, wala. watering. No? Oh. Banatan natin Eh, yung banatan pa Sama marimla. na. Ta. Banatan natin dyan. Yes, banat. Tira. Malaman nila. Mukhang malutong to kay Dex, ah. Siyempre, ikaw nagprito nito eh. Dahan-dahan Medyo lang ha. mahirap. Oh, ito kabsos, oh. Gusto ko tingnan. Tingnan niyo po yung karne. No? Yan, nakita niyo lang. At yan po yung lutong nung ating balat. Op. Oh, tunog ta. Lutong. Grabe. Lambot ha. Sabi sa kanto yung tunog. Siyempre. Tapos kanin, no? Ang ganyan Pakita yan. natin mga Kabs itong ano natin. Kahit naman, Chess. Kabsos. Ang sarap ng kabsos. Grabe. Solid yan. Turo mo naman saan. Paano mo ginawa yan? Ngayon, didiscuss natin naman kumakain. Oo. Simple-simple lang yan. Na? Turo mo saan paano gawin tong kabsos. Tama sa mga Kabs din. Yung meron po niya, sibuyas, bawang, ating paminta, onion leeks, pipino, konting asukal, suka patis. Ayun. Yun, lahat na yun, nandun na. Hindi ko natandaan. I-rewind ko lang ang video. Lagay natin sa description. Pero, ano naman matandaan na medyo... Oo nga, matanda ka na May pala. na-memory. Kalimutan ko. May na-memory. Uy! Yung palang cup. Kapal, Chess. Ay, mga cup na ganito, mga cup. Mga cup na to. Pamimigay na natin. Ha? Pero, para fair sa lahat, Oh, may sasagutin tayo. mechanics, Chess. Bigay mo. Nag-upload po si Tata, kasabay natin siya ngayon. Gusto lang po naming manaman dun sa mga solid natin caps dyan. Alam nyo ba kung kailan unang lumitaw si Tata? Yun. Sa Team Canlas TV? Ay, magandeme na. Yun ang tanong, Chess. Yun ang tanong. Anong title ng video na una siyang lumabas Okay. sa Team Canlas TV? First ever. Oo. Tapos, Nangyari yun na... Kanang gits ba yun? Clue? Lagyan natin clue? pwede. Ako? O sige, yung clue, wala siya sa thumbnail. Hindi mo siya makikita Yung sa video na yun, thumbnail. no? Ayun, Oo nga, no? pag alam niyo po yung sagot sa title, comment niyo po sa latest video niya. Yan. Doon sa kami channel ko, pipili. sa Tipsy Tata. Yung Kung sinong maunang magsagot doon. Pili tayo ng dalawang mananalo doon sa comment section ni Tipsy Tata. Okay. Papadala natin yan, Chess. Yung sombrero. Eh, para manalo, kailangan mauna ka. Oh, sandali. Ano, Give me cheers ako mag-isa. Cheers mga Ah, bala. Okay. Up. Ayun po, para good luck sa inyong lahat, no? Na pwedeng manalo. Dalawa mananalo. Oh, grabe, ha?
Dalawa. Kami na bahala sa shipping, wala kayong babayaran. Ang ganda pa naman ng mga cup. Okay, ito. Isa. Kahit na price item ko yung mga price possession budget. Wala akong nagawa, in-impromptu mo ako eh. Ang butong. Wala. Panalo talaga. Maraming kain ko ulit. Ay mga kabs, pinapaalala ko yung ito, sagot. Oh. Hindi namin isasagot yun doon sa kanya. Ay, in-upload ko ano. Mag-upload yan. Yung about sa ano, lechon. Ito. Tinuruan nila ako mag-lechon. Nakita niyo siya. Sabi niya kabs. Gagaling talaga magluto nito mga to. Subscribe na din. Believe. Anyway. So abangan mo yun ta kung sagot dun sa comment section mo, no? Salud tayo, Salud, salud, salud. Salud! Cheers! Smooth! Finish na ako. Busog na ako. Sarap. Ay, bilis na kayo dito. Iwan niyo na ako dito. Tirahin ko pa yung natin. Sa December na ulit ako kakain nito. Ano na kakain? Pampatanda yan. Ako hindi pampatanda, pampabata. Gusto ko lang po pasalamatan lahat ng mga sumusubaybay sa Team Kalas TV, siyempre, no? Ay, oo. At saka yung mga nababasa ko rin sa comment na hindi daw nag-i-skip ng ads. Ayun na naman sila. Ang dami nila. Isa ako dyan. Dahil nag-isip ako. Siyempre naman. From the first video. Kasi tata, Tama. tulungan din natin para magkaroon sa rin ng mga ads. Yun. Nag-umpisa pa lang yung channel niya. Salamat, salamat. Pasalamatan din natin lahat ng mga bagong subscribers natin, Chess, no? Yun. Sa bagong pamilya at sa tawid-tawid po tayo kay Tata. Panoorin natin yung kanyang mga vlogs doon. Kasi no? po kaibigan po kami noon pa. Makakain talaga sa channel na to. Salamat. Tip si Tata, no? Tagal na namin po siya nakasama. Anyway, Hindi na natin po patatagalin kasi baka manunood pa kayo sa kanya. gumagabi na rin, no? Kailangan na rin natin ano to, konting ligpit ulit, siyempre. May continuation tayo. Tips si Tata channel. Panoorin na Tata. sa Tip si Tata ang continuation. Pag kayo doon. Siyempre sa mga ka-tipsy at mga caps natin dyan, Ta. Baka may gusto kong sabihin. Mga Cubs, salamat sa pagsuporta sa Team Kalas TV, yung mga fans nila na nandiyan pa ever since, pati sa mga bago, salamat. And kung gusto nyo rin ng iba pang pulutan at saka iba pang pwedeng ulamin na pagkain, bisita rin kayo sa channel ko. At saka para doon sa pa-contest silang cup, Yung. para Baka nila yan. marami kayong mapanood sa YouTube. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa amin ditong tatlo, no? Sa Tipsy Tata at sa Team Kalas TV. Pagpalain po kayo, ingat po kayo. Kami ang Team Kalas TV at ang Tipsy Tata na nagsasabi at nagpapaalala. Huwag niyo kakalimutan, lagi niyong tatandaan. Salud! Cheers! And salud! Manyaman! Kenny! Yaman kayo ni! Bye! Peace out! Nagbabalik po tayo para sa mga pabati. Siyempre, umpisahan natin maligayang kaarawan kay Larry Valencia ng Kakuto, Darayat, Pampanga. Special shoutout to Gonzales family of Canada. Roy Balesteros ng Barangay Sinahi, Tarlac City. Edwin Kapunhag ng Davao City. Max Ford ng Zambales. Jensin Notar ng Pangasinan. Romar Jan Asturias. Renalyn Dadiso ng Honda Cars, Caloocan. Sian JB Vlog from Taiwan. Rail Lee Pinoys. Jaiko Koki. Donald Samaniego ng Valencia City. Bukidnon. Kent Mansilla from Kitao. John Ray Pasamonte, Adrian De Leon Lintag family from Doha, Qatar, Chong Kicks official ng Edmonton, Canada, Kelvin James Kanya ng Calawag, Quezon, Victor Roque from New York City, Ronnie Sobrevinas ng Pasay, Lance Saez Mamerto Lacanilao, John Yester from Baguio City, Arian Sophia Aurelio from Cainta, Rizal, Winnie Fulgueras from D17 Los Baños, Heike Marie ng Montalban, Rizal, RJ Rodriguez ng Tanay Rizal, Abrasia family from Mangaldan, Pangasinan, Gutierrez Angel Jan ng San Fernando, Pampanga, Telebastagan, Lorenzo Manolito from Jeddah, KSA, John Joaquin Shinse, John Mark Lopez from Callao, Peña Blanca, Cagayan Valley, Robs ng Amparo, Caloocan, Gerald Valenzuela, Dubs Pero, Neljun TV, Joseph Valentino, Pogi, Parañaque City, shoutout sa Reguero family and Madriaga family at sa Philippine Air Force, saludo kami sa inyo, yun. Kuya Alvin TV, Saldi Ternida ng Zamboanga City, John Lab Baltasar from Micoayan, Bulacan, CIM Basketball, Obenita family from Lukban, Quezon, Joniel Boyose, Jack Lips, Jemar Estolaga of Cagayan de Oro, Brixton Caneza, Daryl Lee Kapaki, Edwin Mercado ng Makabebe, manda ka na dahil si Lubid parating na. Beran Nanes, Danilo Montiliano, Ariel Galang ng Tarlac, Kenneth De Castro, David Sian, Española, Pilomilo, Lorraine Tairit, Jordan Troy Lacanilao from San Fernando, Pampanga, Bagani Boys ng SM Ara, Taguig City, Anthony Aseo, Regine Francisco ng Pasay, Yan Bree Flores ng Nueva Ecija, Grace Aseo, Muscat Oman, Kenneth Plaza ng Davao City, Chris Pulo, Capultos, Vance, Avens ng Chao, Quezon, Shian, Zian J. Ann, Equinox TV, Dominic Tapel from Las Piñas,
Eden Paz from Tanawan, Batangas, Christian Viesca from Bataan, Kent Orusuris, Glenmar Dange. At pabisita na din po ang mga channel ni Art and Yana Official, Reed TV, Back to Nerd TV, Nolly Boy, Italian TV Vlog, Amboy Camesoy, Ray Jackson Pinoy in Chicago, and Pamilya Solomon. Maraming salamat. Hanggang sa muli, Team Canlas TV. Bye-bye!